Viral ngayon sa social media ang sunod-sunod na insidente ng basag kotse modus sa City of San Fernando, Pampanga. Nito lamang kasing gabi ng December 8, tatlo agad ang nabiktima ng basag kotse gang sa buong syudad. Ayon sa San Fernando PNP, ang unang insidente ay nangyari bandang alas 7 ng gabi sa harap ng isang restaurant sa May Lazatin Boulevard. Ayon sa Facebook post ng biktimang si Jel Patterson, natangay ang lahat ng kanilang gamit kasama na ang kakukuha pa lamang na 13-month pay. Basag din ang kotse ng isa pang biktima na si Sammy Gabon. Bandang alas 7:30 rin ang sila na may magpark sa harap ng isang bangko sa Barangay Dolores. Nang makabalik sa sasakyan, nakita na lamang nilang basag ang salamin nito at wala na rin ang kanilang gadgets at pera. Tulad ng nangyari sa kotse nila Jel at Sammy, basag din ang sasakyan ni Jessa May Basilio na pumarada naman sa isang food establishment sa Barangay San Nicolas. Tinangay rin ang kanyang bag na naglalaman ng kanyang mga IDs at pera. Patuloy naman ang sinasagawang investigasyon ng pulisya sa insidente. Talamak umano ang mga ganitong klase ng pagnanakaw tuwing papalapit ang holiday season. Kaya naman doble bantay na rin ang mga otoridad lalo na sa mga matataong lugar. Nag-checkpoint po tayo, nagkakandak po tayo ng motorcycle patrols, mobile patrols, at mayroon po tayo mga covert personnel na nagkakandak ng patrolling along the area. Dahil sa pagiging agresibo ng mga kawatan, nanawagan na rin ang PNP sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng ibayong pag-iingat. Tulungan po tayo maiwasan ng mga ganitong insidente sa hindi pag-iiwan ng mga mahalagang gamit sa sasakyan upang hindi mabigyan ng oportunidad itong mga lawless elements na ito. Hinihikayat din ng publiko na mag-park sa mga lugar na may CCTV camera o security guard upang masigurong ligtas ang inyong mga sasakyan. Rainiel Pawid, CLTV News.